Hi friends! So welcome back sa ating channel. My name is CJ Shamba! So today, ang gagawin natin ay makeup look na Mamamalengke. So ang gagamitin nating foundation is si Maybelline Fit Me Matte Plus Poreless. I'm in the shade Soft Tan. Diba? Tapos, magko-concealer tayo. Ang gagamitin natin concealer, itong si Maybelline Fit Me Concealer. I'm in the shade Sand. Para pag tumawad tayo sa palengke, makita niyo kagad yung mata natin. Kasi naka-highlight. Ganun. Tapos, iset lang natin yung mukha natin ng powder. Gamit yung Passion 21 Cosmetics na papaya na 2-way cake powder. Para pagpunta natin sa palengke, matte na matte yung mukha natin. So, makikilay tayo. Ang gagamitin natin kilay, itong si Precision Blender na Everblend. Ang shade ko dito ay brown. Para kapag halimbawang nasa palengke na tayo, kilay pa lang, tititigan na tayo. Tapos, syempre, pag tumawad, tataasan natin ang kilay pag tumawad tayo. So, ang gagamitin natin ay shadow. Hindi pwede mawala yan kasi punta tayong palengke. Itong Cara Cosmetics in ES02. So, ito siya. Wow! So, para sa transition shade, ang gagamitin natin ito. Parang light brown. Tapos, ang brush is si small taper blending brush. Lagay lang natin siya sa crease. Parang wala siyang tinta. So, para siyang white. Ang gagamitin natin next shade is ito. Parang orange ba yun? Para to deepen up the crease. Yan. May kulay na siya. Tapos, ang next shade natin, itong parang mustard na yellow. Yan. Lagay lang natin siya dito sa pinaka-ilalim. Gamit tayo ng ibang brush. So, ang ginamit kong brush, itong si Beauty Cosmetics. Tapos, maglagay tayo ng shimmer sa eyelids natin. Ang gagamitin natin ito, parang champagne gold. Para hindi naman malungkot yung mata natin kapag mamamalengke tayo. Oh, you see that? Pigmented? Ooh. Para pag tumawad tayo, ate, 80 pesos na lang yan. Diba? At least, makakatawad tayo. Para sa lower lash line natin, gamitin natin itong transition shade natin. Oh!
Nilagay lang tayo. Tapos mag-mascara lang tayo. Ang gagamitin natin is Fashion 21 Cosmetics Double Up Mascara. Tapos, ang gagamitin natin false eyelashes, itong Miniso na brand. So, to contour our face, gagamitin natin ang Sunsun Single Eyeshadow in Warm Copper. Para kapag galimbawa tumawad tayo, makita nila yung panga natin. Snatch na snatch. Para sa blush, ang gagamitin natin itong si Careline Cosmetics Oil Control in Fresh Tomato. Para makita nila na namumula na tayo sa kakatawad. At nainitan na tayo sa palengke. To highlight our face, gagamitin natin itong EV Advanced na highlighter in stroke. Yung blowout highlighter nila. Para pag nakita nila tayo, ay! Diyan na naman si bakla. Tatawad na naman yan. At para sa lipstick, itong Ever Belena na Toast of New York. Para pag pumunta naman tayo doon sa yung false eyelashes ko. Para pag pumunta naman tayo dun sa palengke, hindi tayo mamutla sa presyo. So, ito na yung finished product natin. Ayan. This is the Mamamalengke look.